What's up mga Lodi? Ngayon meron tayong bubuing isang malupitang PC na bibilhin lang natin lahat ng parts sa Lazada. Yes, tama guys, lahat ng parts na ito ay bibilhin lang natin sa Lazada at bubuin natin ng isang malupitang gaming and streaming PC. Nasa halagang 33,000 pesos lang, meron ka ng malupitang video editing PC at kahit anong gawin mo sa PC nito dahil napakalakas ito guys. Mapapansin nyo, 3600 ang processor nito. Ayan ay isa sa pinakamalalakas na processor natin dahil meron yang 6 cores at 12 threads. Kung titignan nyo guys, nasa top 8 yan. So kayang-kaya niyang sumubay sa kahit anong mga modern na processor ngayon. Tara at i-build na natin. So kung mapapansin nyo guys, total of 33,000. Pero automatic yan guys, once na in-order nyo lahat ng mga items na yan. Bababa yan sa 30,344 at free shipping na yan guys. So panalong panalo na yan guys. So ano pang inintay mo, umorder ka na ngayon. At isa pa guys, kung ayaw mo naman mag-DIY build, meron tayong link dyan sa description na nakabuo na ang set natin guys. So pili lang kayo ng specs na gusto ninyo and i-check out nyo na yan. Darating yan sa inyo guys nang naka-build na. Gagamitin nyo na lang yan guys. So order na guys.